nangyari sa Atimonan, Quezon. Mga balang rumaragasa sa kaliwa at kanan ng daanan. Di mo alam kung anong patutunguhan. Ano nga ba ang agenda? Ano nga ba ang gusto? Pwede nga ba sa akin paliwanag nyo ng gusto? Kasi nakakalito. Balita, hindi ko na maintindihan. Nililiko-liko ang paksa para hindi maintindihan ang laman. Maraming namatay at sayang na buhay. Sana bigyan nyo kami ng solidong patunay. Na lahat ng sinasabi nyo mayroong ebidensya. Hindi parang merienda na peke yung lasa. Kala mo masarap pero matabang naman pala. Wow! Wrap it down! O sige. Tungkol sa akin. Sige nga, tsaka sa programa ko. Sige. Challenge siya na. Kapuso mo, kasama ko si Jessica. Walang bawal dito, halikan at sumali ka. Lahat ng mga paksa'y masasalubong sa mata. Laging malamig, kaya huwag kang mag-alala. Malalaman ng katotohanan sa likod ng kasinukalingan. Kami yung mga tipong walang kinikilingan. Ganyan ang slogan na kanilang sinusundan. Pero malasa ang programa, parang champurado. Kaya pakinggan mo ang awit kong ito. Sa puso mo, Jessica Soho, yan ang panoorin nyo. Break it down! Yeah. Dito lang nakaraang Biyernes, sinamahan ng aming team si Righteous One sa isang rap battle sa Tondo. Lingid sa kanyang kaalaman, naroon ang kanyang ama na si Ronnie para manood at sumuporta. Sama-sama iangat, baka bagong musika. Kumusta naman, Tondo? Umpisa pa lang ng laban, uminit na ang stage sa patut sa dahan nila ni Chelo. Hoy Chelo! Balita, sa first segundo Chelo, isnabero alala ni Delo. Umuwi ka na sa inyo, kakalag ka rin kita ng wheelchair ko pag hindi ka pumapa dito sa entablado. Hoy! Unang panagpaw ni Chelo! Habang nasa entablado si Righteous One, baka sa mukha ng kanyang ama ang pagka-proud sa kanyang anak. Noong mga nakarang-araw, kilala mo ba yung mga tao nasa likod mo? Sa huling round, bumuelta si Chelo tungkol sa ama ni Righteous One. Pero ngayon, Righteous, may surprise ako sa iyo. Dahil tapos na yung Pasko, pagbibigyan kita, tumingin ka sa likod mo. Maya-maya pa, lumapit na ito sa kanya. Tatay. O ngayon, dahil ka mo tatay mo! Nagulat ka! Chelo, parang umurong nakita ko yung tatay ko. Hindi ko alam kung paano ko babalik sa character ko na, ay, hindi si Papa sa likod. Tataliman ko pa rin ba yung delivery ng lyrics o puputulin ko na yung round. Eh, pagtingin ko sa crowd, nagpapalakpakan yung tao. So, I have to keep it real. Show must go on. Natutuwa din ako dahil ako mismo nag-enjoy pagka pinapanood sila. Tapos nakikita ko rin yung ibang tao na natutuwa din sa ginagawa nila. Masaya ako. Tsaka nagpapasalamat ako sa Panginoon na kahit yan, yung ano ko nandiyan. Nakakapagpasaya siya, tsaka marami siyang kaibigan. Para kay tatay, mula pa sa anak niya na panganay, kahit pa nga iniwan tayong dalawa ni nanay, ayos lang, play pa rin ang biyahe. Pagkaanak kami dalawa, mag-ama, pero mukha lang magkumpare. Kasi hingahan lang kami ng bawat isang problema. Hindi na iilang para kaming magkatropa. Kasi mahal niya nga ako. Siya'y mahal ko rin ng mga salitang ito, aking inisip lang din. Kasi biglaan ko, nabigla lang, hindi alam ang uumpisahan. Di malaman kung paano ko sasabihin. Medyo nauutal na parang merong bara, pero sana malaman mo, minamahal na rin kita. Pa, I love you.